Operation Tulong. Correct. At bukas po mga kabisyo magkikita-kita po tayo sa ating launch of our Operation Tulong. Saan ba ito magaganap, partner? Sa San Andres Gymnasium sa Manila. Kaya kita-kits po tayo. Magsisimula po siya ng alas 8 ng umaga. Meron po tayong medical mission, dental mission, optical mission, mission na makapaghanap ka ng jowa, mission na sana yung kumari mo magbayad na kasi magkikita-kita kayo doon. Magpalinga-linga ka na, gamitin mo ang mission na yan. Bukas. Hindi natin masasabi, di ba? Pero kami, ang intention po namin is to help other people. Kaya naman, kita-kits po tayo sa launch ng Love Radio Operation Tulong. Nandyan po kami lahat. Ang mga paborito nyong DJs dito sa Love Radio ay nandyan. Alas 8 pa lang, nandyan na po kami. Correct. Di ba? So agahan nyo po kasi baka mamaya sabihin nyo, andyan pa sila ng hapon. Wala na po kami ng hapon. Agahan nyo po. Hanggang tanghalian lang kami dyan. Oo, habang fresh pa yung mga doktor. Kung mission mo makahanap ng jowang doktor, gusto natin makita sila ng fresh pa sila. Di ba? Agahan po natin. So again, jowa goals talaga ito. Dapat yun yung mission. Iba-iba May mga mission na gumaling sa kanilang mga karamdaman. May mga iba ang mission nila yumaman. May mga jowa goals. Sa bagay, magandang diba? din yun. Sino mag-aakala? Yung kunyari nakapila ka. Nasa registration area ka. Diba? Tapos napapalinga-linga ka doon. Yung kasunod mong nag-register o yung nasa gilid mo nag-register din. Magkatinginan kayong malagkit. Diba? Mag-slow motion na ang paligid. Yan. Tapos kayo na magiging eventually. Isipin mo, nagpa-check up ka lang ng mata. Paglabas pag-uwi mo, may love life ka na. Hindi mo talaga masasabi. O di naman kaya, baka sa medical mission may nahimatay pero sana wala, di ba? Oo, tapos? O ikaw pa bigay ng mouth-to-mouth resuscitation. Naku talaga. Tapos diba? umpisa ng lahat, no? Oo, kasi syempre, ikaw ang nagdagdag at nagbigay ng buhay sa kanya. Jowa goals nga, di ba? Di ba posible naman mangyari yan? Hindi naman malayong hindi mangyari. At nangyayari lang ang mga ganyan if we will go out of our homes. Ay, kaya talaga gusto kong pumunta ng mga gathering. Correct. Totoo. Rampa lang ng rampa kasi you'll never know kung sino pwede ma-meet mo dyan. Diba? So again, kita-kits po tayo para po sa ating Love Radio Operation Tulong. Kompleto po ang inyong mga Love Radio DJs. Maliban kay Rocky Terra, baka si Rocky lang yung gusto niyong puntahan. Wala po siya tomorrow. So kita-kits po tayo mga gagawin po namin siyang lugaw. Oo, totoo. Papakain namin sa inyo. So at least, nandun pa rin siya in spirit. Nasa spirit na po siya ng lugaw. Maka-exit na nga. Wala na po kami kwenta. Joke lang yun. Oo, joke lang. Baka sabihin yung lugaw, may tinagtad na tao dito. Kaya pala ang dami ng lugaw. Malaki-laki ang pata ni Rocky. We love you, Rocky. Charot lang. Ganun talaga pag wala sa event. Pinag-uusapan. Kaya dapat, ayan sinasabi mo, partner, diba? Dapat attend ka ng edad ng gathering. Kung hindi, ikaw ang topic. Exit na po kami. Susunod na po. Tara Kape with Robin Siena and Conyo Bicolano. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, kung yaman ang turing mo sa iyong mukha, halika, ibaw natin sa lupa. Now na! Halika.